Alright. Okay, so muli tayo nakabalik no for our lessons in third quarter, third grading period, which focuses all about the concepts lang naman in chemistry, no? Or yun nga. And then suddenly we must tackle first all about those 6 topics, no? Pero sa 6 topics na yun, ito muna yung unahin natin. It's all about the phase changes, no? Alam niyo naman ng alam niyo naman na meron tayong mga phase changes, di ba? Just like from solid to liquid, liquid to gas, gas to solid, kung ano yung process na tinatawag for transforming this kind of phases of matter, yun, which is the solid, liquid, and then gas. And then, suddenly, mamaya na natin na-encounter kung ano yung ibig sabihin ng mga transformation of each phase changes na nakikita natin dyan. But later on, matatakal natin yan. So, I just want to introduce you several particle models na 3 states of matter, no? Yun. 3 states of matter, which is the solid, liquid, and then gas. Kung mapapansin natin dito sa solid, yan, nakikita natin yung mga particles na yan is dikit-dikit, di ba? And then yung mga liquid po, hindi na sila ganun dikit-dikit di tulad po sa solid, but nakagalaw po sila in a limited space, no? Nakikita nyo naman po. Nakagalaw naman po sila pero limitado lang po yung kanilang galaw. And then, while sa gases, konti na lang po yung mga particles na nakikita nyo dito, but however, nakita nyo naman na sobrang laya talaga nilang gumalaw, no? Yan po yung differences ng particle models, no, na nakikita ninyo sa solid, liquid, at saka sa gas. And then, konting recall lang regarding po dito sa first topic natin nung kayo ay grade 7 pa lamang po na meron tayong elements at saka compound. Ano po yung pinagkaiba nilang dalawa? Kapag sinabi nating elements, it contains only one kind of atom. Just like yung helium at saka isang set, no, ng oxygen, no? Pero yung isang set na tinutukoy ko dito, it composed of 2 oxygen atoms. Ibig sabihin po nito kaya siya nahahalera pa sa element that because isang uri lang naman siya ng atom at wala naman siyang nakakahalubilong iba pang klaseng atom. Kapag may nakahalubilo itong atom, ibang atom rather, matatawag natin siya na compound, no, which contains 2 or more kinds of atoms, just like for example yung water, which composed of 2 hydrogens and then 1 oxygen, one kind of atom which is oxygen. Ayan. And then suddenly in mixture, meron tayong tinatawag na homogeneous at saka heterogeneous mixture. So according to the illustration, no, na nakikita nyo dyan, sa homogeneous, hindi. Before ko nga pala i-summarize ko na lang din para mas mapabilis, no? So if you can see more than one phase of matter, different regions in the sample, it is heterogeneous, no? Kung nakikita nyo sa heterogeneous, ayan. Pero hindi ko na masyado itong i-emphasize since na-emphasize ko naman na siya nung mga una nating topics sa classifications of matter. Nakita naman natin na hindi uniform yung kanilang position but instead, they are scattered around, no? Yan, nakikita nyo kalat-kalat sila pero hindi gaano maayos yung kanilang formation. But yung homogeneous mixture na nakikita po natin dito, uniform yung kanilang position, no, ng mga particles. Nasa isang pwesto lang sila. At sobrang ganda nilang tignan kasi naka-uniform talaga sila. Hindi yung literally uniform na sinusuot natin but yung uniform yung kanilang pwesto, no? Hindi tulad sa heterogeneous mixture which is sobrang kalat-kalat or scattered, no? But anyway, dito na tayo sa phase changes which is from solid to liquid. Ang nagaganap po dyan is melting, no? And then yung liquid to solid, ito po yung freezing. And then yung liquid to gas, meron tayong tinatawag na vaporization, diba? And then yung gas to liquid, condensation naman po. And then yung gas to solid, tinatawag po natin deposition. And then yung solid to gas, meron tayong tinatawag na sublimation. Pero sa plasma naman po, basically po, 3 lang po yung pinapakita sa iba. Pero ipapakita ko na rin po sa inyo yung isa pang phase changes from gas to plasma and vice versa.
yung gas to plasma, ionization, and then plasma to gas, which means deionization. Hindi ko po siya i-define, no? Kumbaga, magbibigay lang po ka ng examples para mas magets nyo po kung ano po yung nagaganap po dito sa bawat transformation or mga bawat phases na ito, bawat states ng matter na ito. Hindi pala states of matter, but phases of matter kasi nag-iiba sila ng ng mismong ng mismong state, no? Kumbaga hindi siya literally muna sa state kasi nag-iiba siya from solid to liquid and some other stuff na nakikita nyo dito sa harapan. So, ito po, from melting, magbibigay ako ng example from melting. Ito po ay from solid to liquid, no? And then, suddenly, in ice cube, no, melting into liquid water is a familiar example of this process. Another common example is melting butter in a hot pan, no? Nagaling dun sa ating oven, 'di ba? Kapag meron tayong niluluto, 'di ba? And then, yun po yung example ng melting, no? Nagta-transform yung solid, no? From solid, nagta-transform siya into liquid. So, and then next po, yung freezing. Yan. Nandito na po tayo sa freezing. Isa pang example ng freezing na na-encounter natin from liquid to solid, no? Isang example niya, ang mga example niyan is yung snowfall, tsaka yung ice freezes in the refrigerator or freezer. Meron pa po tayong ibang example ng freezing, yung lava hardening into solid rock. No, na nagta-transform siya into an igneous rock. Correct me if I am wrong about this. And then yung solidification ng melted candle wax, 'di ba? Yun yan, namumumu yun, 'di ba? Kapag tayo ay nagsindi ng kandila, 'di ba po? Kapag nawala na po yung kanyang yung mismong sinisindan sa kandila at kapag nawala yun, yung mga liquid na natunaw dun sa mismong kandila magsusolidify yun, 'di ba? Which is ayun nga na nakukuha natin to sa even though kapag may brownout, 'di ba? Yun. Kapag nagkailaw na. Ayun, suddenly. And then example of condensation, no? Common example of condensation are dew forming on grass in the early morning, eyeglasses, fogging up when you enter a warm building on a cold winter day, or water drops forming on a glass holding a cold drink on a hot summer day, no? And then lastly, condensation occurs when water droplets form due to cooling air, no? So yung condensation from gas nag-transform siya into a liquid. So yun po yung example ng condensation. So next naman po, examples of vaporization. Water to steam, no? Yan. Yan po yung example ng vaporization, no? From liquid, nag-transform siya into gas, no? Base po sa nakikita ninyo. Water to steam. Water is vaporized when it is boiled on the stove to cook some pasta and much of it forms into a thick steam. So water evaporates. Water evaporates from a puddle or a pool during a hot summer day. I'm sorry about this typographical error. Hot summer day. Or kung as we observe, no, yung kapag malamig no, yung ating panahon, and then gusto natin maligo, specifically sa mga panahon ng taglamig, 'di ba? Gusto natin ayaw natin ng malamig. Syempre nilalamig na nga tayo, gusto pa natin ng malamig. Gusto natin ng mainit na tubig, 'di ba? And then suddenly kapag nagpapakulo tayo ng mainit na tubig, syempre we observe that our boiling water, no, yung mismong water na nilagay natin doon is nagdi-decrease. That because nagtatransform yung iba doon due to evaporation. Nagtatransform siya from liquid to gas. Ganun lamang po kasimple. And then next po is yung sublimation. Yung sublimation po is ma-observe natin yung transformation niya from solid to gas, no? In sublimation, dry ice or solid carbon dioxide sublimes, no? Yan yung mga example. Snow and ice can sublime in the winter months without melting. Mothballs sublime, and then frozen foods will sublime, and you will find ice crystals inside of the box or bag, no? Just like yung mga dinadalang yung mga trucks, no, na dinadala yung mga isda or yung mga yelo, di ba? Mapapansin natin, syempre, alam naman natin yung dinadala ng isang truck, no? Kung yun ba talaga, maobserba natin na, yun nga, meron doon mga liquid na umaano doon sa baba.
But suddenly, yung example ng sublimation dun is kapag pumasok tayo sa loob, mapapansin na manonotice natin yung mga solid ice cubes na naandun para yun nga mapanatiling fresh yung ating mga goods. Yun nga yung product na dadalhin nila in a market. Yun nga ma-observe natin na yun nga may manonotice tayo mga dry ice, di ba? And then suddenly, isang example ng sublimation is yung mga albatross, no? Na makikita natin sa ating mga banyo, pasintabi po sa mga nakain, no? Yun lamang po yung yun po yung isa sa mga example ng sublimation. 'Di ba? Para bumango-bango yung ating toilet or CR, you know. And then next po, deposition. The most typical example ng deposition would be frost. Frost is the deposition of water vapor from humid air or air containing water vapor onto a solid surface. So ayun po. Yan po yung example ng deposition from from gas to solid. Yan, as you observe naman dito sa image na ito. From gases na nag-exist galing sa malamig na panahon and then somehow nag-transform na rin siya into a frost. Ayan. So, last two example ng phase changes from gas to plasma, which is the ionization. When you turn on a plasma ball toy, the noble gases inside are ionized by an electric charge and become plasma. Yung isang example ng ionization is yung aurora. Typically sa Pilipinas wala po nag-exist na ganito kasi nasa tropical country po tayo, no? Sa mga na-experience to ng mga ibang bansa, specifically sa bandang taas mula sa ating bansa. Hindi, mula dun sa ibang bansa, yun. Hindi pala sa ating bansa, yan. And then, yung aurora, yun nga, meron dalawang type ng aurora eh. Aurora borealis at saka aurora australis, ayan. And then lastly, the ionization or recombination, ito ay nanggaling from plasma down to gas, no? From plasma to gas, no? So, isang example ng deionization is yung lightning is an example of plasma. After a lightning strike, nitrogen ions eventually draw closer together and lose their charge to become nitrogen gas, no? Or N2 gas. So, yun lamang po yung example ng mga phase changes natin, and I hope na na-clarify po kayo dun sa mga bawat examples or yung kung paano nangyayari yung mga process ng phase changes based dun sa mga examples na nakita nyo po dito sa bawat slides. So, I hope na naintindihan nyo po. And then, suddenly, dun lamang po nagtatapos yung ating lesson. And then, leave a comment below kung meron kayong mga comments. And then, that's all for today. Goodbye.